Init na? Init na? Marangot. Inay siguro. Mga kasunog. Taod. Hindi ko na may kuyahe. Ayan. Dahil kurente pa si dito saksakan na may daot. Di, jaon. Pero magan kahinay ng kurente. Ha? Hinay. Dili ko puyahir siya. Puyahir ini siya. Dapat kuya. Puyahir dito siya. Bali na sa tigas. Hindi rin nakalusong. Di makalusaw siya. Okay. Kalusaw. Dali rin niya. Paspasin niya mo. Paspasin niya mo. Paso. Nakay solar daw niya. Kahinay. Bawas. Nasa mata-mata mo. Ano ito? Bugnutong ko na? Di pa? Di pa? Basag? Sakdo ko. Hindi ko na mo galawan kuan Toyota na
kwan sa battery kay bag-on ako ng busina. Dili nila. Dili laptop. ni rabta na okay. Pulihan naman mo ito ng busina, di mo kon sa Toyota ng busina. Basta di sila mo galaw. So, kuhan mo daw sila. Kainan. Warranty na kuhan. Basta daw na yung aftermarket, dili na daw sila. Basta sa kasa. Abi sa lagi siya sa kasa kung magpa-service ka kay Na, kung honor ka ng mga ipadugang ng mga kwan, additives. Pati sa aircon, mga kwan, pati sa engine, pati sa arang lagi. Kumay to kanding. Kumay to. Pang. Lusok. Na. Halo ko na. Naon ka dun. Piang. Piang? Basto ko ba na nagada dito kahit ito ka na ito nagada. Oo. Ang Ano yan? Naka-kuha sa battery. I-transfer natin. Jadi do ground zone. Dili. Kuan yan siya positive ito. May indicator siya. Pagka black na may tracer white, positive daw siya. Positive na siya. Oo. Tapos para dili sila maligaw, tagbutangan pagka ng red. Yan ay solid black ground. Kibali, amoy daw nakakunik sa battery. Oh, ini duha, diretso. Oh, ato man ang battery ni suyod. Ele sa Oh. suyod. Either duha ra daw siya sa likod ng passenger, isa sa likod ng driver, isa sa likuran ng driver. Pero nato karon inira mo din mo. Oh, ini ra siya. Ano to baguhon. Kaya iya naman siya. Ani sa ground na nini, nagtap na siya sa kuan sa body. Dito na siya nagtap. Sa ground. make